Tagay natin bigaya pa na. Mami kayo mag-chat ba basta natadaplin sa pa. Tay. Ano yun naman basta alam mo kita basta mga pobreng tao. Wah. Para ko yan. Hindi kayo umusap basta natasasapa. Wala na sa COVID na gid. Huwag ito mga pare. Kailangan nga dumi naman. Maalala. Mari ka tayo ng tubahan. Ikaw sa bayo na. Emo. Ako na kami. Good. Ano ito? Ako, may tasa na rin. Ha? Ray, mo na rin. Kaya yung damo inom sa tao niya. Isa tayo na. Lahi, ba siya basta kini mo inom kay hugot-hugutan yung baso Wala, nagdiya ng takog bisyo para sa iya. Pero gibinuangan ra magyapon to niya. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like Kana sila hard na lang hugot ya. Ano po boy? Kapan serius? Maligo na serius mo. Tro. Itay. Puro maglasyon sa una. Atong barkada ba igahi ba? Lagi lang bay kay mabuutan ang punta. Mas mayo ginang atong grupo bay kay mga butan tanan. Sa uban dala mga nagadik-adik lang ba. Para peaceful ba no? Uy bay, masasam. Siguro iso bay. Wala gahi sa libuton ba? Kaya rin isa bay. Panginawa kila. Uy gahi sa libuton ba? Bay, ayun naglampag na bay kay mo na gahi sa libuton. Ito bay. Basta bay rin. Ano ba itong hinang gahi nyo? Bisa mana kira rin? Bay. Siya kaya bay kay mag-orong na diri agad. Isuba na batasan mo? Bay. Siya sa taboy para kailan na itong duha ba? A few moments later. Matay boy, wa naman tayo lingawan ni boy. May pagmanganta na ang tatong ay sa pag-ibig. Ay, bitaw boy. Sige, ayun dito. Bravo. Ako po dito to kay Budnaw ba? Ay, ang pag-ibig. Pagpusasok sa puso ay balik-balik. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ako si Bibo, taga Sawata. Atong tatawagin, Bibo lamang po. Atong sa eskwela, tagatulog lang ako. Atong sa babae, mayroon akong anak. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ako si Hari Taga-Libuton. Atong tatawagin, Hari lamang po. Atong sa eskwela, patulog-tulog lang. Atong sa babae, bastid ako niyan. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ako si Kim Taga-Libuton. Atong tatawagin, Kim lamang po. Atong sa eskwela, pakyot-kyot lang. Atong sa babae, bawal ako niya. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay balik-balik. Ako si Christian Taga-Libuton. Atong tatawagin, sabi lamang po. Atong sa eskwela, pakating-kating lang. Atong sa babae,
ngitian lamang. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Joshua Taga Lebuton. Akong tatawagin Imboy lamang po. Akong sa eskwela pakit-cute lang. Akong sa babae Regine lang ko lang. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Dib Taga Libuton. At kung tatawagin Chong lamang po. At kung sa eskwela pakating-kating lang. At kung sa babae sisiba lang. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ay, ang pag-ibig. Pag pumasok sa puso ay maligalig. Ako si Wilmar Taga Libuton. At kung tatawagin Yulo naman yan. At kung sa eskwela wala na ako niya. At kung sa babae iniwan niya ako.